Hi guys! Welcome back to my channel! Okay, konting stock news po muna tayo ngayon para pag-uusapan natin si Cebu Pacific na mukhang bibili ng pagkaraming-raming aeroplano. May budget po sila. Ay Ayan, nag-allocate ng budget. Alright! Ayan na po. So, ang sabi daw po dito, no, Cebu Pacific Ice to purchase 100 to 150 aircraft ayon po sa website ng Business World at ang value daw po nito ay around 12 billion dollars US dollars po siguro po 'to no okay all right so basahin po natin ang balita po na 'to ayan ang eroplano ng Cebu Pacific okay so Philippines budget carrier ayan <laughs> pag naririnig ko po yung budget, parang masakit sa tinga po yan as an investor. Gusto ko prime, gusto ko premium, gusto ko malaki ang tubo pag budget. Parang ano eh, parang sa pangalan pa lang, parang manipis na ang tubo natin dito pag pinasok natin ito eh. No? So Philippines, budget carrier, Cebu Pacific is looking to order 100 to 150 aircraft from either Boeing or Airbus. Dalawa lang naman po ang supplier ng aeroplano po. Lalo na yung malalaki po. No? Boeing and Airbus lang po yan. Kung hindi ako nagkakamali, Boeing is US po no? and Airbus is Europe po. No? Kung, kung nga uh, hindi po ako nagkakamali, pa-comment naman po sa baba. No? So worth up to 12 billion. No? Ang sabi ng presidente po nila noong Tuesday. Okay? So the 12 billion figure was based on list prices. Ibig sabihin kung ano yung SRP. <laughs> Parang pag ano eh, no? pag bibili ka sa grocery, may SRP yung mga produkto na binibili po natin. No? Ang sabi daw po ni Mr. Alexander Lau. Pero ang sabi po sa balita na to, airlines typically get discount no? on big orders worth at least half the headline price. Analyst say, ang sabi na analyst, ah uh, ang, kasi syempre marami umorder 100, 150 aircraft po yan no? So Uh, usually may 50% discount po, no? Ayan, hindi ko po alam kung gano'ng katotoo to doon. Hindi pa naman po ako nakabili ng aeroplano. Okay, so, uh, ginugil ko lang po, no? 12 billion US dollar, 680 billion pesos po ito. Ang laking pera po nito, 680 billion pesos. Ang laki-laki po, no? Okay. Or kung kalahati po to, kung 50% discount, 300 billion pesos po ito. Ang laking pera po nito. At uh, um, medyo ibibigyan ko na po kayo ng uh, bird's eye view, no? Hindi ko pa po ipapakita yung balance sheet. Pero yung balance sheet po nito, wala po. Negative po ang ano po nito. Negative po ang equity po na to. So malamang itong 340 billion po na to, hindi po manggagaling sa savings po ito. Manggagaling po yata sa utang ito. Sa tingin ko lang po kasi wala naman pong equity po ang, ang Pacific po no and mukhang i-spread naman po yung delivery ng mga aircraft po nito no into multiple years hindi naman isang bagsak po yan ay bag 150 aircraft lipad hindi naman dahan-dahan lang po yan pa konti-konti lang po bawat taon no Mr. Lau responding to Reuters query following a report in the Inquirer newspaper on Tuesday that Cebu Pacific will seek out the best offer from either Boeing or Airbus in what is likely a winner takes all deal. Isang supplier lang yata ang gusto nilang uh, kuhaan, no? Yeah, It will solicit proposals from the two airline manufacturers. Wow! By the end of this week, obo, may deadline pa. Inquirer said quoting CEO Mike Zooks. Ayan. Ang taray naman pa. Big time na big time talaga si Cebu Pacific. Siyempre, Pinoy pride. Alright. So, Cebu Pacific is the Philippines' largest budget Carrier. Ayan, ayaw na. Ayaw ko na rin yung budget. Okay. Operating na exclusive fleet on 80 Airbus aircraft. 80 po. Puro Airbus po sila, no? As of the first half of the year, no? It is gearing up for a long-term fleet expansion. Gusto na po nila mag-expand, no? To take advantage of post-pandemic travel demand. It has so far accepted 12 aircraft this year. This year, no? Nagdagdag ng 12 and will receive seven more by the end of 2023. Sa second half, ay pito pa ang idadagdag po nila no sa Cebu Pacific ay so 12 plus 7 around uh, around 20 per year so yung 150 mas makatotohanan po talaga na i-spread out po nila to pa konti konti no as they ramp up their operation no Cebu Pacific book a net income of 3.75 billion pesos or 66 million dollars in the first half reversing a 9.5 billion net loss a year ago okay so ah uh, ako pa palagi ko po dito, although namimili ito kung Boeing or Airbus. Sa tingin ko, Airbus na po ang pupuntahan po nito. Kasi, ang dati mong fleet, although hindi po ako expert sa airlines po, no? Kasi ang dati mong fleet, no? Lahat ng fleet mo, no? Airbus, eh, Kung hap-hap ka, may Airbus, may ano ka, may Boeing ka, parang mas mas medyo tagilid po yun, no? Kung ako lang po, sa akin palagay lang po. Mas maganda kasi kung Airbus na yung dati mo, Airbus ka pa rin. Para yung mga pilot mo, eh madali pong mag ano mag crossover wala pong uh, kailangan i-retraining no lahat lahat sila pwedeng kung saan saan mo sila ilipat na eroplano. right? pero palagay ko lang po yun hindi, naman po tayo expert sa airlines no okay so And then, ang sabi po sa report po na to, eh, tumataas po kasi on demand. Kasi, di ba, nakulong tayo ng pandemic. Hayok na hayok po talaga tayong mag-travel, no? Uh, ngayon, ang dami po nagtravel nagtra po talaga ngayon. Kahit nanay ko, travel na travel. Nakulong kasi ng pandemic, no? Ako po, hindi mahilig mag-travel. Pero yung mga nanay ko, mahilig po yan, no? So, pag-compute lang po tayo, 80 Air aircraft, 3.75 billion in 6 months. Mag-extrapolate po tayo, no? So, pag isang taon, parang 7.5 billion po, no? Actually, malipat ni po ito kasi usually, naga-average po sila in the past, no? Ang mga best years nila, pumapalo yata sila ng 9 to 10 billion. Best year po nila noong pre-pandemic. Parang gano po yung pagkakaalala ko po, no? So, hindi na po malayo itong 7.5 billion in one year, no? Parang medyo makatotohanan na po ito. So, 80 aircraft, no? On 80 aircraft, kumikita ka ng 7.5 billion in 1 year, no? Okay, tandaan niyo po yan, ha? At yung 80 dadagdagan ng 150 magiging ilan? 230 aircraft. Ang daming aircraft niya, no? So... Yung 2, 230 aircraft no, medyo i-interpolate po natin. Interpolate ba yun? Extrapolate? <laughs> Hindi ko alam yung mga terminology, no? So, kung yung 80 aircraft ay 7.5 billion, pag naging 230 aircraft, extrapolate or inter interpolate po natin, ang papalo po dyan, mga 21 billion in one year, ang kikitain po nila sa ganyang karaming aircraft, no? Ayan! Projection ko lang naman po ito. Projection ko lang naman po ito. So, sabihin mo na, sarado mo na, 22 billion po ito, no? So, 22 billion per year ang magiging profits po natin na uh, compare to 340 billion debt. Eh, matagal-tagal na bayaran po ng utang ito. <laughs> ang tagal na bayaran po nito. Kitang kita mo lang. 22 billion lang kikitain mo kada taon. No? Tapos 340 billion ang bubunuin mo. Ang tagal-tagal na bayaran ng utang ito. Exciting na exciting. Ayan. So, and then, pag nagbabahid ka ng utang, eh, interest. Binabayaran mo yung interest. Bukod sa ba sa principal, hindi naman pwede may utang ka. Tapos, Uh, principal na principal babayaran pati interest babayaran po yan so medyo matagal po talaga to mukhang matagal na bayaran po to mukhang mababaon tayo ng matagal-tagal na utang po dito no Ayan. So ito nga po no, makikita nyo po sa graph na yung revenue and net income no? makikita nyo ang tangkad-tangkad ng revenue, ang pandak-pandak ng net income, ibig sabihin manipis ang profit margin. Pero generally growing naman po ang revenue po niya. Okay, Ayan, ang profit margin po niya, hindi po sakto-sakto lang 10%, no? Parang hindi ganun talaga kaganda. Although, pwede na rin po yan, pwede na rin po yan, no? Yun nga lang, ito na po makikita po talaga natin. Pag sinabi po talagang aircraft, kita niyo po yung green ang lalaki po ng green sa baba, malakas po mag po ito. Kaya po wala natitirang free cash flow. Kaya po kayo mga dividend investor, mag-uwian na po kayo. Pag sinabi po sebo Cebu Pacific, walang free cash flow po ito. Mag-uwian na po tayong lahat po dito. All right Okay. So, Next naman po, ayan, tingnan po natin ang kanilang balance sheet. Ayan, negative equity, guys. Yan ito po talaga, kaya hindi po, hindi, hindi ko ma-recommend po talaga ang Cebu Pacific, no? Na-feature ka na din sila before, eh. Negative po ang book value po nito per share minus 20 po ang book value po nito no so medyo olats olats po tayo dito no okay so airlines po kasi no uh, kahit saan po kayo sumunod kahit anong libro ang basahin ninyo na sinulat ng mga value investor sumunod kayo ng podcast makinig kayo ng manod kayo na youtube ng mga ng mga sin, ng mga value investor po talaga usually po talaga pag sinabing airline po talaga iniiwasan po talaga ito ng mga value investor bakit po kasi po malakas lumamon ng kapital kitang kita mo naman 340 billion ang lalamunin na kapital at ang kikitain katiting lang hindi po ganyan ang gusto nating negosyo na pinapasukan balik po pag tayo po ay wais po na investor, ang gusto po natin, maliit ang kapital, malaki ang kikitain. Yun, ganun. Doon po ang nakakayaman. Yun po ang pagpapayaman po sa atin. Yun ang mga hinahanap natin. Kaya mga value investor po, ayaw na ayaw po sa mga gitong airline. Kasi nga po, ang laki ng kapital. Ang mahal-mahal po ng eroplano. Tapos pangalawa, ang mahal-mahal po magpasweldo ng mga piloto, mga stewardess, mga para ma-maintain mo ang mga ganyan, yung mga flight-flight na yan. Tapos, nakaramput ang tubo, patayan po sa competition po. Yan na nga eh. Kita-kita mo na sa pangalan pa lang, budget airline eh. Budget na po yan. Eh. lang po ang tubo, patayan sa competition. Ang laki lumamon ng kapital. Kaya usually po talaga, hindi po magandang idea na pinapasukan po ang mga airlines. Sabi ng mga value investor, hindi po ako ha. Okay. So, para lang po sa akin, tapo na ko nakikita reason para i on po ang stock ng Cebu Pacific po, no? And considering marami naman po tayong options po sa nga Yo, ayun lang naman po ang ating kwentuhan for today no, ngayong Sunday morning. Disclaimer lang po. Hindi ko kayo dinidiscourage discourage na na <laughs> bumili ng Cebu Pacific no. Ay eh, nagbibigay lang po ako ng opinion ko po ayon sa mga nababasa ko po no, pero hindi naman po ako professional investor, hindi po ako professional advisor, no at wala po akong alam sa mga ganyan talaga. Hindi po ako certified or what ever. Okay. Isa lang po akong pogi na bilis po ng pagka gwapo-gwapo mo. Alright. Pero nagsabog ng buhok ang langit. Wala po ako nasa, na buhok. Puro kagwapuhan lang po ang nasa ko po, no? Nung nagsabog ang langit. Alright. Salamat po sa pakikinig po ninyo. Happy Sunday po sa inyo. Magsimba po tayo. God bless. Bye-bye.